Hello, hello, hello! Muli sa lahat ng ating mga momshies, popshies at mga anakshies. Ayan, for today's vlog, si Ate Sonia po ay nagpadala sa akin ng pang-grocery and pang-impok daw para po kasi nalaman niya, nabalitaan niya na lockdown dito sa Manila and sa Rizal. So, ayun, mag-grocery ako ngayon ng aming mga stocks ni Mama and additional food para sa refrigerator and mga gamot niya na rin ni Mama and vitamins as well. So, samahan niyo ako, guys. Ate Sonia, maraming salamat. I love you so much. Ano yan? Ano po to? Our ulam for today is upo. Yes. Opo. Ang sarap niyan. Anong sahog natin? Yung baboy. Yung sardinas. Pwede rin. Ah. Yan din daw yung favorite ni Ate Sonia. Oo. Yes. Ang bongga. Oh, halika dali, ayusin na natin yung mga groceries mo. So, eto na nga, nako, katatapos ko lang, kauuwi ko lang, galing sa grocery, at eto na siya. Ma! Ano nang ginagawa mo? Ito, nagbubukas ng grocery. Mag-check na siya ng grocery. Yan! Uy, mag-thank you ka muna. Salamat! Maraming salamat Ah, sa mga binigay niyo sa amin. kay Ate Sonia galing yan. Oo. Kay Ate Sonia ba? Salamat, Sonia! Yes. Oh, ikaw na mag-ayos nito ha at magluluto ako ng lunch. Oo. Yung ating ginisang upo. Oo. Mag-almusal ka muna, nak. Ah. Almusalin mo yung yung Alauna. Galisa. Alauna ni. Nabahala ka. Oh, di tanghalian na yan. Nga. Okay, so ready mo na. Ayusin mo na yan ha. Oh, binili mo ako ng kandila. Ay, hindi no. Hindi ako binila. Marami pa naman eh. Susunod na lang. Okay, copy. Bye. Namiss ko. Ako eh. Teka. Bumili ka na ng Milo. Yes. Yan. Tsaka yung gatas mo, meron. Open it. Ayan! One! Binili mo ako na inasal. Walang inasal. Naubos na. Hindi, masarap kasi siya eh. Pinatikim sa akin ni ano yun. Ni Des. Oo. O, bibili tayo ulit. Eh, wala doong stock eh. Dali.
Mm. Ano pa? Meron ka ano? Megore. Wala. Out of stock eh. Ay. Ano to? Nescafe stick. Akin, kape ko. Ay, kape. Di bale, meron namang yakisoba. Hindi yan pwede araw-araw. Mm. At least pang stock lang. Ano to? And, ayan. So, we have milk. Meron kami mga seasonings. Ayan. Meron na rin kami isang set ng toyo suka. And, of course, ayan. Meron na rin tayong mga ayan. Mama, siya din. Gatorade. Ala! Maglagay ka sa rep ng iba. And of course, ang aming Baguio pure coconut oil kasi Ayan. ito po yung good for the heart. So, yan na yung binibili ko kasi meron akong lalagyan na dun sa taas. Ayan o. So, meron din tayong mga dilata, canned goods. Yan. Yung favorite mong sausawan. Yan. Pang-stock natin. So, good luck sa'yo, ma. Ayusin mo yung cabinet mo, ha? Kaya nga eh. So, ito na nga ako. Natapos na kaming mag-asikaso at mag-ayos ng mga aming napamili, na aming na grocery. Ayan, syempre, nakapamili na rin ako ng aming mga fish, ng meat. Syempre, yung gamot ni mama, nabili ko na rin. Yung vitamins namin. So, para meron na rin kaming stock. So, si mama is, natutulog. Maya gigisingin ko siya. So, first things first, I want to say thank you so much to Ate Sonia. Ate Sonia, maraming salamat. Thank you so much sa love and generosity mo. Hindi lang para sa akin, especially para kay mama. Alam ko na meron ka rin dyan pinagdadaanan sa abroad, so mag-ingat ka dyan, doble ingat din, or higit pa, dapat na pag-iingat na gawin mo. And alam ko na even your family is now suffering, hindi mo pa rin ako nakalimutan, and for that maraming salamat. And actually, ayoko na sana tong tanggapin or kunin kasi alam ko na meron ka ring sariling problema dyan, but then you still insist na matulungan ako, mabigyan kami ni mama, especially ngayon na lockdown until 15. So sa lahat ng ating mga kababayan, ng ating mga kaibigan, please mag-iingat po tayong lahat. Wag po kayong mangamba, wag kayong matakot. Ayan, meron tayong channel sa mga ka-esprikitik natin, sa mga ka-momshies ko out there, momshies, sa mga momshies at mga anakshies. Ayan, you can visit my YouTube or my Facebook page. Kung naiinip po kayo, pwede kayong makipagkwento, makipagchikahan sa amin. Maraming tayong paraan para mas malibang. Wag natin dibdibin ng bongga itong problema na kinakaharap natin. Lumalaki na naman ang bilang ng mga ang cases ng ating COVID-19 and ng itong panibagong variant ng virus, which is the Omicron. So mag-ingat po tayong lahat. And kung ano't ano man ang kaya nating maibigay na kaligayahan para sa ating mga kaibigan o sa ating mga kapamilya, gawin natin. Ibigay natin yung kahit man lang mga 10 minutes or 15 minutes, diba? Na pakikipag-usap, pakikipagkwentuhan para mas malibang tayo, 'di ba? Mag-enjoy tayo. Makapag-isip din tayo ng other way para maging busy tayo. Ayan. So sa lahat ng aking mga kaibigan out there, thank you so much. Road Trippers family, thank you. Ayan, sa supportan ninyo palagi. Si Vanessa may mga padalang vitamins and mga paayuda rin. Ayan, thank you so much. So ang bongga lang na
lahat kayo is hindi nyo kami nakakalimutan. Kaya maraming salamat po. Aking mga friends, thank you. Brand Damage and Ted, Social Climber Squad, maraming salamat sa inyo guys. Everyone who's watching this, maraming salamat. And muli, don't forget to like, share, and subscribe this video mula sa aking YouTube channel, Ma'am Shi G, sa aking Facebook page naman po, Althea Babavoom, at sa aking Althea Villanueva. At ang Brand Damage is Prikitik Official Fans Club. Active pa rin yan. Magkulitan tayo. So, abangan nyo pa po yung may ibang updates regarding sa ating mga gagawin. Ayan. Maraming salamat. Ate Sonia, I love you again. Ate Chami, thank you sa pahabol din na gift. I love you and thank you so much. God bless! It's DJ.